Guys, gusto mo bang kumita ng 500 pesos up to 1,000 pesos a day sa YouTube kahit wala kang channel, kahit wala kang video? Gusto mo ba yon? Well, kung naghahanap ka ng pagkakitaan, panuorin mo to. But guys, before we proceed, so magpipick tayo ng dalawang winner natin no, sa nanood ng previous video natin, nag-comment ng WinTube. So, pipili tayo ng dalawa, mananalo ng 30 pesos load. So, let's start. Our first winner is... Congratulations to Sunny Diaz. So, nag-comment po siya ng kanyang link. So, congratulations po for watching the video. And let's pick another winner po. Our second winner is... Okay, congratulations to Nature with Music. So, nag-comment talaga siya ng WinTube. Capital letter po lahat. So, congratulations po and thank you so much for watching to my video. And guys, sisend ko na po mamaya yung mga load ninyo sa GCash. Okay, so kung nanonood ka ngayon, Nature with Music, so comment mo na dyan yung number mo sa GCash. Okay, so this time guys, proceed to the video. What's up and thank you so much once again for dropping by to this YouTube channel, Pinoy Money Online, and Mr. Shane is here. So thank you guys for dropping again. And this time po, into this video, meron akong i-share sa inyo na pwede tayong kumita sa YouTube mismo, no? Pwede mong gawing full-time, pwede mong gawing part-time. So guys, I will share to you some ideas. There are two ways this time. So may pandemic ngayon, di ba? So kung gusto mo ng trabaho, gawin mo to guys. So meron akong dalawang idea na on how we can earn money on YouTube. Pwedeng 500, 200 a day, 500 pesos a day, 1,000 or even more. Pwede po. Pwede mo pong gawin. Basta, panoorin niyo po itong video nito, don't skip, para malaman niyo po kung paano natin gawin ito. Nakikita tayo ng 500 or up to 1,000 a day. So guys, take note, once again, two ways po kung paano tayo kikita sa YouTube kahit walang channel, kahit walang video. Okay? So, meron din po akong inirekomenda po sa inyo na kung gusto mong kumita ng $100 a day, so this is business po. This is business, online digital business po. Gamit din po ang YouTube. Kahit na wala kang video, kahit wala kang channel, gagamitin mo yung video sa YouTube to earn $100 or more a day. Nandyan po yung link dyan sa description. Watch the video po kung paano po ito gawin. Okay? So guys, visit nyo na po yung link ng video na yan. So, kung gusto mo yan, baka makatulong po sa iyo. Depende sa iyo kung i-grab mo ang opportunity na yan. Okay? So, guys, this time, kung ready ka na, so, let's proceed now to the topic. Okay? So this time, yung two ways to earn po sa YouTube. Number one po is maghanap kayo ng YouTube channel na pwede nyong i-transcribe or i-translate into English. Lalo na sa mga vlogger ngayon na mga Filipino vlogger. Wala po silang mga subtitle po sa kanilang mga video. Katulad po sa akin dito, di ba? So as you can see po, gumagawa po ako ngayon ng subtitle ko po sa video ko. Ginagawa ko po ng English, di ba? So ilalagyan ko po ng English subtitle yung video ko kasi po napaka-importante po yung subtitle. So, of course, kung mga Pilipino, mga vlogger na Pilipino, so within the Philippine country lang po mapapalabas yung mga ano nila, yung mga video namin, di ba? To be able to mag-ranking po siya sa YouTube, i-rank niya yung video mo kasi po may subtitle, pwede niya ipalabas sa kahit anong country, sa Amerika, basta marunong mag-English, may chance po na tumaas yung ranking ng video mo. So, maraming manunood, so mas maraming traffic, saka maraming manunood, lalo na sa Amerika, kung manunood mga Amerikano, tapos mag-click sila sa video mo, may ads monetized na, mas malaki po yung kikitain po ng video na yan. Okay, so marami pong gumagawa dito ngayon ng translation, mag-translate ng video sa YouTube. Kasi po, yung mga katulad ko YouTuber, wala na rin po akong time para mag-translate po ng video ko. So, it takes time po talaga. Katulad po nito. Guys, so, diba? Ako ng 1,400 pesos, ng libre lang. Ako gusto mo rin ba yun? Gumagawa ng translation sa video ko, and kasi may naipon, mayroon pa akong extra time. Pag mayroon akong extra time, pero soon, pag wala na akong extra time, mag-hire din po ako ng translator po, mag-transcribe ng mga video ko to translate into English para po mas marami pang makapanood or marami pang makapanood ng ibang country sa video ko. May papalabas na YouTube sa ibang country kasi po may subtitle na English, especially sa India, dito sa Asia, sa India, sa Hong Kong, or sa ano pang mga country, sa Japan, di ba? Tapos mostly sa America kasi po may subtitle ka.
sa mga Europe country, di ba? Patutulungan ka ni YouTube na i-rank yung video mo, ipapalabas nila sa iba't ibang country. So yan po, kadalasan ginagawa ng ibang mga YouTuber, nagpapatranscribe po sila o nagpapatranslate po sila ng kanilang mga video. So, to be able to do that guys, pwede kayong maghanap ng mga YouTuber sa Pilipinas, mga katulad ko, pwede mag-email kayo sa kanila, gagawa nyo ng mag-email kayo, tapos i-offer nyo po yung service ninyo na pwede kayong mag-translate ng videos nila. Alam po ng mga YouTuber yan, lalo na yung mga malalaking subscriber na hindi pa rin po nila na translate yung video nila. Alam ko po, so kasi po malaking tulong po yung napakalaking benefits po pag mayroon ka pong subtitle sa videos mo, sa mga videos na pinapalabas mo, kasi po para matulungan ka ni YouTube na i-rank yung video mo into a higher level. So, mapapalabas po yung mga video nila into other countries. Yan po ang isa ka benefits po ng translation po. Dapat may subtitle po yung mga YouTube. Kahit na mga prank na mga prank na mga videos. Yes, kahit po ng mga vlogging. So, pwede nyo po silang kontakin. So, lahat po ng mga YouTube, meron naman yung mga contact details. Pwede nyo silang i-email. Tapos, i-email nyo sila into very good email po. Mga very good format na email. So, mag-offer kayo ng ninyo, kung magkano ang bayad ninyo sa isang video na to. For example, 10 minutes video, 15 minutes video. Kayo na po bahala mag-set ng price niyo. Pwede niyo pong gawing 500, pwede niyo po gawing 1,000. Lalo na yung mga YouTuber na mga 100k subscribers na po. So, sila po marami na pong mga malalaking kita na po yan. Okay? So, i-try niyo po iyan. To be able to translate also. So, pwede niyo pong kayo isa-isahin niyo po yung video katulad ng ginagawa ko dito. So, iniisa-isa ko po yung yung mga clips, di ba? Pwede rin po kayong mag-transcribe po din ba ng ibang mga YouTuber. So, kahit na mga Indian, mga American, or mga Japanese na mga nag-YouTube na walang mga subtitle, pwede nyo rin po silang i-transcribe yung yung mga video nila, katulad po dito. So, tingnan nyo po itong transcription, best free way to automatically transcribe video, audio, text. So, katulad dito, nagsasalita siya. The same po sa kanya sinasabi, ito po yung subtitle. So, tingnan nyo po yung videos diyan. Tumaas po yung views. Diba? So, marami pong mga subscriber kasi po marami din siya pong tip. So, ayan po, mas maganda talaga pag merong kang translation sa YouTube channel mo. So, to be able that guys, mag-transcribe kayo, maghanapin nyo po sa Google mga pre-transcribe YouTube video. So, mag-research kayo ng ganyan kung paano gagawin yung mga transcribe or translate. So, that is the first one guys, na tip ko sa inyo, paano kikita. So, alam ko guys, pwede kayong, instead na mag-post kayo sa Facebook ng kung ano-ano, ng TikTok, ng kung ano-ano, na hindi ka naman kumukuha ng fans. So, gawin mo na lang is maghanap ka ng trabaho sa YouTube, humanap ka ng mga video sa YouTube na wala mga subtitle, kontakin mo sila everyday. Kukonta ka ng 20 person a day, hindi sila magkakagat sa offer mo, diba? So, hanapin mo yung mga video na yon na mga wala pang translation, wala pang mga transcribe. So, hanapin mo po, gawin nyo po yung offer nila, mag-offer kayo ng depende sa presyo ninyo, isang video. Okay, so ang number 2 po to earn money on YouTube is gumawa kayo ng mga thumbnail. Yes, maraming YouTuber sa Pilipinas. So maghanap kayo ng mga YouTube channel na mga thumbnail na kung mga walang thumbnail, so pwede nyo po silang kontakin. Guys, sir, ma'am, nag-o-offer po ako ng gumagawa po ako ng thumbnail sa YouTube. Siguro mag-study ka ng gumawa ng thumbnail sa YouTube. So, pwede nyo pong gamitin itong P. So, P. So, ayan po. This is ito po yung isang ginagamit ko, mag-edit ng mga picture sa YouTube kasi po mga thumbnail. Ito po yung tulad nito, pwede kang nandito na sa dashboard. So pwede mag-new project ka lang, hanapin mo yung pixel mismo ng YouTube, yung YouTube cover. Ito po. Ayan, so this is the best pixel po para makatulong sa YouTube channel nila, sa mga videos nila. Kasi po napaka-importante rin po yung thumbnail, lalo na po yung catchy na thumbnail, 'di ba? Makikita niyo sa thumbnail ko dito sa Pinoy Money Online, may mga thumbnail ako. So, napaka-importante po yung thumbnail. So, pwede nyo po silang i-offer ng tag 200, 300 pesos sa isang thumbnail or 250. Nasa sa inyo na po yan. Depende po sa paggagawa ninyo. Kasi po, maraming YouTuber po na nagbibili po talaga ng thumbnail. Marami po talaga. Katulad ko, kung gusto ko, kasi po, alam ko kasi kung paano. Madali lang ako gumawa ng thumbnail within less than 5 minutes.
nakagagawa na ako ng 5 thumbnail. Meron akong mga diskarte gumawa ng thumbnail. Pwede rin gawin nyo sa mobile phone lang kasi marami pong mga picture editor po, image editor po ngayon, libre lang po, manda-download sa mga iOS at saka sa Google Play Store. So pwede nyo pong gawin yan po. So mag-offer kayo, katulad nung may isang subscriber ako dito na nag-offer siya, sir, gumagawa po ako ng thumbnail, sir, charge po ako ng 400 every thumbnail, so, or 300, yun ba, naalala ko. So, pag wala na akong time talaga, so maganda po yung mga presentation niya, sinend niya sa akin yung mga pictures, maganda po, yung very catchy po. Pero kung wala na akong time talaga gumawa ng thumbnail, so, maghahanap ako ng mga maghahanap ako ng tao na para gumawa ng thumbnail ko. Para hindi na ako mahirapan maggumawa pa kasi it takes time talaga guys, maggumawa ng thumbnail, mag-translate, mag-transcribe, it takes time talaga. So, lalo na sa mga YouTuber, lalo na ako ngayon, gumagawa ako ng video, it takes time. Mag-i-edit pa ako ng video na ito, i-edit ko pa para mawala yung mga mga ganon, di ba? So, ini-edit ko pa ito para maganda ninyo panuorin, hindi boring, di ba? So, kasi po mas marami kasi akong mga bulol na pagkasalita. So, kinakat ko po 'yun, ini-edit ko po 'yun para pagkalabas ng video sa YouTube, hindi kayo maboring manood at saka hindi kayo boring makinig. Okay? So, yan po guys, yung 2 ways to earn money on YouTube. Pwede niyo silang direct kontakin. Kasi po kung dadaan kayo ng mga middleman or just like Fiverr, Upwork. So, ganun po. Sa Fiverr, di ba, merong nag-o-offer doon ng mga thumbnail, tag $10, $5. So, ayun po. Instead nyo, gumaan kayo sa Fiverr kasi magka-cut po sila sa presyo na yun. Kayo na po mismo mag-contact sa mga YouTuber. Kayo na po mismo mag-contact sa mga YouTuber. Targetin nyo po yung mga bago ngayon. Katulad ko, bagong YouTuber. Konti pa lang subscriber natin. Pero, kung interesado ka talaga gumawa, kung marunong ka talaga gumawa ng mga thumbnail, mag-translate ng mga video sa YouTube. So guys, better do it now. That is the best way to earn money this time. So kung wala kang trabaho, natanggal ka sa trabaho, guys, subukan nyo po ito, panimula para kumita ka. Malay mo, magiging full-time mo ito. Makaka-create ka ng sarili mong negosyo. Makaka-create ka ng sarili mong firm dito sa online. Tapos, ayun na, marami ng mga customer na magta-trust sa iyo, di ba? So, alam ko, mahirap talaga magsimula. Pero, try mo lang. I-try mo. Huwag kang sumuko. Kasi po, napaka-effective na po ngayon ng YouTube. Marami po, dahil po ito sa pandemic, mas marami pang nag-YouTube, di ba? So, this time, gawin niyo po itong 2 ways to earn money using YouTube. Kahit na wala kang video. So, kung hindi ka naman YouTuber, pwede mo silang i-offer sa mga product or services mo. Ganun po. Napakasimpleng gawin lang po yan. So, meron nga akong, nag-o-offer nga ako dito sa iba, pero wala na akong time. Gusto kong kumita din ng extra pa, pero wala na akong time kasi gumagawa ako ng video. Marami din po akong naasikaso sa mga website ko na mga vlogging. So, ayan, sinishare ko po sa inyo kung paano tayo kikita. Okay? Wala pong puhunan. All you have to do is just mobile, laptop, and internet. So, time, yan lang po ang puhunan ninyo. Sayang din naman, nagbabayad ka ng internet bahay mo, pero hindi mo pinagkakitaan. Nagbabayad ka ng internet, magpo-post lang ng TikTok, Facebook, wala kang income, di ba? So, better do it now, guys. So, sana nakatulong itong tip ko sa inyo. Dalawang paraan po para makakumita ng extra pera. So, pwede mo itong gawing full-time, okay? So, guys, once again, thank you so much for watching this whole video. And, of course, kung nakaabot ka dito, comment ka dito ng 2 ways. Okay? Comment ka ng 2 ways para may chance ka manalo ng preload natin sa next video natin. Okay, so once again, guys, this is Pinoy Money Online and I hope to see you on my next video.